Mabuhay! Magandang araw po sa inyong lahat. Pasalubungan po natin na masigabong virtual na palakpakan ang mga mag-aaral na magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa paaralang elementarya ng Benigno Aquino Jr. kasama ang kanilang mga guro, pinuno at tagapamanihala, tagamasid pampurok at mga panauhin. Mula sa pangkat ng SPED learners with hearing impairment, kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginoong Roberto I. Adyan Jr. Mula naman po sa ika-6 na baitang pangkat Agapito Flores, kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Jeanette B. Molinilla. Mula po sa pangkat Alexis Belonio, kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Noemi O. Fedelino. Ang pangkat Benjamin Almeda Jr. kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Maricel M. Besa. Ang pangkat Benjamin Cabrera sa pamamatnubay ni Ginang Marivic D. Crisostomo. Ang pangkat Dado Banataw kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Lilibeth D. Apo. Ang pangkat Daniel Dinggel kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Binibining Sheila G. Jove. Ang pangkat Dr. Abelardo B. Aguilar sa pamamatnubay ni Ginang Ameline V. Garcia. Ang pangkat Ernie J. Baron sa pamamatnubay ni Ginang Jenny B. Beltejar. Ang pangkat Eulogio Tibay kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Binibining Rachel Joy C. Faina. Ang pangkat Fe del Mundo sa pamamatnubay ni Ginoong Michael B. Estrada. Ang pangkat Fernando Canon sa pamamatnubay ni Ginang Lea A. Tronueva. Ang pangkat Francisco Kisumbing kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Arlene A. Duarte. Ang pangkat Gregorio Zara sa pamamatnubay ni Ginang Jessie A. Bayadas. Ang pangkat Luz Oliveros Belardo sa pamamatnubay ni Ginang Maria Victoria A. Sigaral. Ang pangkat Magdalena Villaluz kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginoong Alvin B. Junio. Ang pangkat Ramon Barba sa pamamatnubay ni Ginang Josephine V. Fernandez. Ang pangkat Roberto del Rosario kasama ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Mirna. Mga batang may karangalan. Claudine Joy L. Adalia mula sa pangkat Agapito Flores. Micaela Kirstine B. Angulo mula sa pangkat Agapito Flores. Ayesha Lindsay B. Balboa mula sa pangkat Fe del Mundo. Romiel P. de la Cruz mula sa pangkat Eulogio Tibay. Dana Sofia G. Delmo mula sa pangkat Eulogio Tibay. Marifel L. Dura mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Kaide Timoteo M. Fabro mula sa pangkat Eulogio Tibay. Jaden Charles B. Gonzaga mula sa pangkat Agapito Flores. Athalia Braindel B. Hulaton mula sa pangkat Agapito Flores. Christoph Kent F. Nodado mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Krista May S. Parcon mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Rixen Brian M. Keaton mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Romely Iya A. Soria mula sa pangkat Eulogio Tibay. Allen Jack F. Torrefiel mula sa pangkat Ernie Baron. Mga pangulo ng samahan ng mga magulang sa ika-6 na baitang na sina Ginang Hazem Ramos, Ginang Rachel Mirabete, Ginang LB Soria, Ginang Belinda de los Santos, Ginang Irene Bulacan, Ginang Roxanne Luciano, Ginang Rodora Dumon, Ginang Jodeline Balboa, Ginang Paula Luz Antolin, Ginang Evelyn Balondo, Ginang Pinky Gonzaga, at Ginang Jenny Tolin. Non-teaching staff: Ginoong Gino Rifarial, Ginoong Jeffrey Estandian, Ginoong Jerry Ferrer,
Ginoong Esmael Ampatuan, Ginoong Dennis Villanueva, Ginoong Roque Antigora, Ginoong Jose Aligata, Ginang Sara Domer, Ginang Jerilyn Borbon, Ginang Evangeline Moral, Ginoong Giovanni P. Hipona, mga guro sa SPED, sa pamamatnubay ni Ginoong Jerry C. Omni, Binibining Katrina C. Santos, Ginoong Roberto I. Adjan Jr., Ginang Maria Teresa D. Vilus, Ginang Betsaida L. Villanueva, mga guro sa kindergarten, sa pamumuno ni Ginang Mary Jane G. Talion, Binibining Jean P. Buenconsejo, Binibining Rachel B. Bermejo, Ginang Shireen Faith C. Buaron, Ginang Glenda C. Cabading, Ginang Cindy Rose G. Ibay, Ginang Marinela Monica G. Enoncilio, Ginoong Darwin D. Mistola, Binibining Alpha Mayes Nonong, at Ginang Catherine G. Silvan. Mga guro sa unang baitang na pinunuan ni Ginang Cherry Ann Pipito, Ginang Agnes M. Salinas, Ginang Cachola C. Ramos, Ginang Maria A. Cortina, Ginang Lilibeth A. Guerrero, Binibining Cindy Lane M. Sevilla, Binibining Richelle B. Kemayong, Ginang Purisima L. Cabana, Ginang Madeline G. Sedayao, Ginang Eralyn B. Morcilla, Ginang Elsie A. Rodrigo, Ginang Grace D. Ladrazo, Ginang Lynn D. Marcos, Ginang Maria Cristina V. Torres, Ginang Delia A. Camado, Ginang Jesusa P. Siading, at Ginang Lolita O. Alboro. Mga guro sa ikalawang baitang, sa pamumuno ni Ginang Noemi B. Abaw, Ginang Sherlyn C. Makatantan, Dr. Imelda A. Azuelo, Ginang Julifer O. Abanyo, Ginang Ginaline M. Afable, Ginang Dexian F. Alayon, Ginang Maria Luz V. Cagadas, Ginang Vanessa Jane D. De Guzman, Binibining Chrissy Q. Villafranca, Ginang Imelda D. Palapar, Ginang Gloria P. Montoya, Ginang Lida R. Godaka, Binibining Sela Eladia C. Sanidad, Ginang Rodeline H. Seraspe, Ginang Vilma E. Porio, Binibining Cherry Ann N. Pedro, Ginang Giselle May F. Omli, at Ginoong Archie S. Maranyo. Mga guro sa ikatlong baitang, sa pamumuno ni Ginang Minerva V. Baez, Ginang Ana M. Arcilia, Ginang Ruby V. Arganda, Ginang Ria E. Bayani, Ginang Marjorie Z. Carrasco, Ginang Dory C. De Castro, Ginang Marites C. De Lara, Ginang Annalie G. Dionaldo, Ginang Nelia B. Esta, Ginang Laila C. Fiala, Ginang Maria Luz E. Gilaran, Ginang Marites V. Guillermo, Ginang Cheryl M. Lanyosa, Ginang Margie S. Lomaino, Binibining Maribeth B. Malianao, Binibining Karen L. Sanchez, Ginang Teresa T. Sarmiento, Binibining Isa May M. Tejada, Ginang Loyvelin F. Yarag, Ginoong Rolando M. De Guzman, at Ginoong Ranilo P. Ferrer. Mga guro sa ikaapat na baitang, sa pamumuno ni Ginang Olivia G. Figuracion, Ginang Hasmin A. Ander, Ginang Buena M. Dueñas, Ginoong Samuel E. Cadarao, Binibining Glena H. Burgos, Ginang Perla P. Mingita, Ginang Leonida S. Fronda, Ginang Kathleen Shane R. Rafalio, Binibining Bernadette Don M. Manuel, Binibining Myra R. Maulion, Ginang Sherwin R. Acosta, Ginang Gay R. Arcangel, Ginang Barbara D. Doctelero, Ginoong Sosimo T. Basiloy, Ginang Alma A. Lucion, at Ginoong Julius C. Villafuerte. Mga guro sa ikalimang baitang, sa pamumuno ni Ginang Ana Marie S. Macahilas, Ginang Rochelle P. Arandia, Ginang Jennifer D. Colipano, Ginang Hilda G. Corameng, Ginang Maricar C. Vega, Ginang Delcora C. Galiarde, Ginang Annalie A. Gimang, Ginoong Willie V. Kakal, Ginang Rachel I. Restum, Binibining Leslie May M. Parahinog, Ginang Mary Grace Talastas,
Ginang Marites M. Cabales, Ginoong Romel M. Oliva, Binibining Lovely B. Pastidio, Ginoong Rolando F. Galvan Jr., Ginang Josephine L. Guevara, at Ginang Nalin B. Aurelio. Mga guro sa ika-6 na baitang na pinamumunuan ni Ginang Marivic D. Crisostomo, Ginoong Roberto I. Adian Jr., Ginang Jeanette D. Molinilla, Ginang Noemi O. Fidelino, Ginang Maricel M. Besa, Ginang Lilibeth D. Agpoon, Bining Sheila G. Jove, Ginang Ameline V. Garcia, Ginang Jenny B. Beltejar, Binibining Rachel Joy C. Paina, Ginoong Michael D. Estrada, Ginang Lea B. Tronueva, Ginang Arlene A. Duarte, Ginang Jessie A. Bayadas, Ginang Maria Victoria A. Sigaral, Ginoong Alvin B. Junio, Ginang Josephine B. Fernandez, Ginang Mirna B. Malianao, Estrelita A. Clerigo, Ginang Elsa R. Carillo, at ang ating masipag na punong guro, Dr. J. V. Oreta. Mga pinuno mula sa sangay ng mga paaralang panglungsod, Lungsod Quezon. Mga panauhin mula sa pamahalaan ng Lungsod Quezon. At ang mga panauhing opisyales mula sa Barangay Commonwealth. Bilang pagbubukas ng palatuntunan, ang hadlay inaanyayahan tumayo para sa pag-awit ng lupang hinirang. At susundan po ito ng panalangin sa pamumuno ni Rybsen Brian M. Puton, batang nagkamit ng karangalan. Kasunod po nito ay mapapakinggan po natin ang pambungad na awiting Himno ng Lungsod Quezon, Himno ng Sangay ng Lungsod Quezon, at Himno ng NCR na gagampanan ng mga batang magsisipagtapos. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, ewas ang sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y bumay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisikin, sa gagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Lumalang araw ng walhaging pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa iyo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taos pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging nag
at sa tagumpay na aking natamo. Sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Dakilang Ama, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa lahat ng mga biyayang iyong ipinagkaloob at sa dakilang araw na ito ng aming pagtatapos. Nagpapasalamat din po kami sa dakilang pag-ibig na patuloy na ipinadarama mo sa amin sa pamamagitan ng aming mga magulang at mga guro na matyagang gumabay na marating namin ang unang hakbang tungo sa aming tagumpay. Naway, ang pag-ibig mong ito ang maging daan upang magkaroon kami ng malalim na pananagutan sa pagtataguyod ng tunay na kapayapaan at siya ring maging gabay at lakas namin patuloy na pagtutuklas ng ibayong karunungan para sa maunlad at matagumpay na sa katauhan. Ang lahat na ito'y hinihiling namin sa iyo, Panginoon. Natamo sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos, sa iyong Lungsod Quezon, aming mahal, araw mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay, sa iyo buong sigla kami nagpupugay. Dito'y ilaw ang diwa mo, hiyas ka ng bayang sinisinta. Dito'y nupling mitiing banal, sa'yo ang pag-ibig namin at dangal. Lungsod Quezon, aming mahal, araw mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay, sa'yo buong sigla kami nagpupugay. Lungsod Quezon, aming mahal, ugat ka ng layak kagitingan. Dito'y nupling mitiing banal, sa'yo ang pag-ibig namin at dangal, sa'yo ang pag-ibig namin at buhay.
tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noong iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Masasaksihan po natin ngayong umagang ito ang ika-13 taong pagtatapos sa paaralang elementarya ng Benigno S. Aquino Jr. na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Malugod po naming ipinababatid na sa mahalagang pagdiriwang na ito ay kapiling natin ang mga sumusunod na opisyales mula sa Schools Division Office, Quezon City. Ang pinagpipitaga ng tagapamanihala ng sangay ng mga paaralang panglungsod, Lungsod Quezon, Dr. Jenilyn Rose B. Corpus. Ating mga mababait at masisipag na pangalawang tagapamanihala, Dr. Freddy V. Avendaño, Dr. Noel D. Bagano, Engineer Mark Voltaire A. Padilla, at Dr. Brian E. Ilan. Kapiling din po natin ang ating ina at tanglaw ng ating paaralan, Ginang Marimel Jane P. Andes. Quezon City Government Officials. Kapiling din po natin ang napakasipag at napakabait na punong lungsod, kagalang-galang Maria Josefina Tania Joy Belmonte. Kasama din po natin ang isa sa ating lingkod bayan na di matatawaran ang pagmamahal sa kanyang nasasakupan. Kinatawa ng ikalawang distrito sa Kongreso, kagalang-galang Precious Hipolito Castelo. Kapiling din po natin ang ating masipag na Vice Alcalde, kagalang-galang Giancarlo G. Soto. Kapiling din po natin ang ating masisipag na mga konsihal sa ikalawang distrito, kagalang-galang Winston Winnie T. Castelo. Kagalang-galang Voltaire Godofredo Liban III. Kagalang-galang Eden Delilah A. Medina. Kagalang-galang Ramon P. Medalla. Kagalang-galang Fernando Miguel F. Belmonte. Kagalang-galang Estrella A. Valmosina. Barangay Commonwealth Officials. Ang ating masipag na punong barangay, Manuel A. Co. Kasama ang mga kagawad na sina, kagalang-galang Presi C. Bakiring. Kagalang-galang Elmer M. Buena. Kagalang-galang Imelda Q. Cajeda. Kagalang-galang Julius C. de la Cruz. Kagalang-galang Rowena E. Lucas. Kagalang-galang Reynaldo O. Sevilla. Kagalang-galang Harun Datu Tahir. Kagalang-galang Raymart S. Garcia. Kagalang-galang Seferino C. Crisostomo.
Kagalang-galang Chona A. Pinka. Ngayon naman po ay pakikinggan natin ang pambungad na pananalita ni Jaden Charles B. Gonzaga, batang nagkamit ng karangalan. Sa aming iginagalang na tagapamanihalang pangsangay ng mga paaralang panlungsod, Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus. Sa aming minamahal na tagamasid Pampurok, Ginang Marimel P. Andes. Sa aming buting punong guro na si Dr. J.B. Oreta, mga panauwing pandangal, mga guro, mga magulang, at sa kapwa ko magsisipagtapos, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang araw na ito ay napakalaga sa buhay ng bawat isa sa atin. Dahil anumang naging balakid sa pag-aaral, ay ito tayo ngayon. Isasagawang seremonya ng pagtatapos sa Antas Elementarya. Bagamat birtual, dahil hindi maaari ang dating kinagawihang seremonya dahil sa pag-iingat dulot ng pandemya ng COVID-19, ay masasabi ko na rin tagumpay ito. Tagumpay dahil umpisa pa lamang ay naranasan ng hamon sa pagsasagawa ng pag-aaral na hindi naman nakasanayan, tulad ng pagsagot ng module at pagdalo sa online na klase. Halos lahat tayo ay nanibago sa tinatawag natin distance learning. Subalit, buong tiyaga itong isinagawa ng bawat isa sa atin at buong sigasig na hinarap ang hamong ito. Kaya, humantong tayo sa ganitong tagpo na magtatapos sa ating pag-aaral. Sa lahat ng gumabay at tumalalay sa amin sa loob ng 10 buwan na ito at maging sa mga taon na kami ay pumapasok sa paaralan, ay buong puso po kaming nagpapabot ng pasasalamat. Dahil kung wala po kayo, ay hindi namin mararating at mararanasan ang isang magsisayang araw na ito sa aming buhay. Ano man ang naitanim ninyong mga aral sa amin, ay hindi namin ito sasayangin, kundi masalo pa namin itong payayabungin. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Ipinakikilala ang mga magsisipagtapos ng ating mabait at masipag na punong guro, Dr. J.B. Oreta, at patutunayan ito ng ating mahusay at butihing taga-Masid Pampurok ng Distrito 6, Ginang Marimel Jane P. Andes. At susundan mo ito ng pagpapatibay at pagkakaloob ng katibayan ng pagtatapos ng ating pinagpipitaganang tagapamanihala ng sangay ng mga paaralan sa Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus. Sa ating pinagpipitaganang tagapamanihala ng sangay ng mga paaralang panglungsod Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus, sa ating mabait at masipag na taga-Masid Pampurok ng Distrito 6, Ginang Marimel Jane P. Andes, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 253 mga batang lalaki at 285 mga batang babae na may kabuuang bilang 538 mga batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Benigno S. Aquino Jr. sa taong panuruan 2021. Kasiya-siya po nilang natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos para sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng kagawaran ng edukasyon sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Kung kaya't bilang kanila pong punong guro, ay hinihiling ko po ang inyong pagpapatunay at ang inyong pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus, SESO 6, at sa kahilingan po ng punong guro na si Dr. J.V. Oreta, ay pinatutunayan ko bilang taga-Masid Pampurok ng 2 distrito na kasiya-siya nilang natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa mga paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya't hinihiling ko po ang pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Batay sa kahilingan at pagpapatunay ng inyong punong guro,
Nakasiya-siya ninyong natapos ang kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas, at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng kalihim ng edukasyon, kalihim ni Lord Magtolis Briones, pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos ngayong panuruang taon 2020-2021, ngayong buwan ng Hulyo 2021. Binabati ko kayong lahat. Simulan po natin ang paggawa ng katibayan ng pagtatapos sa SPED Learners with Hearing Impairment na pinamumunuan ng kanilang gurong tagapayo na si Ginoong Roberto I. Adrian Jr. Mga batang lalaki, Jesse L. Espinosa Jr., John Paul C. Labanon, Leandro Lance S. Tordillo, Aaron Jo Z. Orjeta. Mga batang babae, Janica Arian A. Fuentes, Juana C. Umpok. Ang susunod ay ang pangkat Agapito Flores sa pamamatnubay ni Ginang Jeanette D. Molinilla. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Lance Malik V. Agbay, Renz Joriel A. Aguilar, Alexis Jan E. Alcor, Clarence Gabriel A. Asense, Jose Gabriel C. Basister, Jericho Miguel M. Batum, Ryan S. Bolotano, Jason A. Canasa Jr., Janre C. Carillo, Kishan Cody A. Devilla, Jaden Charles B. Gonzaga, Batang May Karangalan, John Carlo G. Orsha, Romeo III G. Radam, Albert Jari Tumaraw, Alfonso Uno D. Umbao. Mga batang babae, Claudine Joy L. Adalia, Batang May Karangalan, Micaela Christine B. Angulo, Batang May Karangalan, Rihanna P. Arandia, Jorbelin O. Candelario, Natalie Caitlin V. Caseria, Ashley Nicole S. Claveria, Hazel D. Quizon, Trisha Kate De Luna, Liana Joy C. Ilorinco, Princess Sofia B. Gulapa, John Shairil T. Hulo, Atalia Braindel B. Hulaton, Batang May Karangalan, Jean Kately M. Modelo, at Alvi May C. Pagatpatan. Susunod ay ang pangkat Alexis Bilonyo sa pamatnubay ni Ginang Noemi O. Pedilino. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, L.J. Owen Anakta, Gabriel Ibon T. Batacan, Marvin B. Bombay, Kenneth Kaiser E. Bulacan, Vince M. Fernandez, Daniel B. Lucrida, Maquin B. Mamagat, Jeric E. Mitra, Fritz M. Montejo, Regine T. Pradilla, Charles T. Salomon, JC T. Simbahon, at Reggie Paul D.G. Tanalion. Mga batang babae, Alea Rain D. Aringo, Christina May C. Bataan, Maria Jessa Pironio, Chomilin C. Boso-Boso,
Alea Rain D. Cadayona, Nits Cristiana C. de Guzman, MRC Del Carmen, Kimberly O. Gabriel, Enrica B. Mabula, Clara K. Martinez, Leonar L. Oliveros, Giovanna S. Orario, Laika May S. Parma, Maria Cristina G. Plasiente, Lian Miles B. Pulpol, Jill Cassie B. Ramirez, Nisa P. Roa, Altea Rolyoda, Rihanna B. Socobus, at Rihanna Aljen S. Surima. Ang susunod ay pangkat Benjamin Almeda Jr. sa pamamatnubay ni Ginang Marcel Manuel Besa. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Prince Joseph G. Anyabiesa, Maud Ryan M. Ating, Jeff Hardy C. De La Torre, EJ D. Fabrigas, Steven S. Galoso, Jester J. Huel, Armando II G. Meran, Justin D. Montebon, Aidan Chris P. Palma, Lord Cedric R. Pulican, Prinzum June I. Rivera, Christian A. Rondario, Arvin Kyle I. Ruiz, Cloud Genesis G. Tadefa, John Mikey Q. Tolentino, Kurt Anthony C. Tuhaw. Mga batang babae, Blemery V. Abiada, Jenny Rose D. Abuin, Maria Anna Shane M. Arias, Samantha Kim D.S. Bautista, Michelle A. Dayo, Alessandra Rugil M. Ekepela, Joanna Laika B. Jumagdao, Najera D. Rakman, Maria Chinesa L. Sahul, Angelica Nicole Q. Tejada, Mary Grace D. Soniga. Ang susunod ay ang pangkat Benjamin Cabrera sa pamamatnubay ni Ginang Marivic D. Crisostomo. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Nash Cheshire L. Benjamin, Kenneth Jomong T. Corpus, Danzel Dapat, Alex Dwayne F. De La Cruz, Sebastian Gabriel H. Dino, Lance Christian C. Fernando, Rio Juan Miguel B. Fernando, Jaime T. Madronio Jr., Joshua Matthew T. Mendoza, Christoph Kent F. Nodado, Batang May Karangalan, Prince Yuan G. Pamigaw, Mark Kyle L. Pangilinan, Cyrus Luis P. Ponce, John Alrain V. Kilang, Rixen Brian M. Kiton, Batang May Karangalan, Samuel Angelo L. Sala, mga batang babae, Sheila May P. Agabao, Johan Colleen D. Alcor, Jasmine Kate L. Alipio, Clade Stefan O. Antonio,
Micaela S. Antonio, Jean F. Baronda, Tia Ashley M. Dagook, Marifel L. Dura, Batang May Karangalan, Kate Louise V. Famini, Alexandra V. Nieto, Krista May S. Parcon, Batang May Karangalan, MJ Ash G. Pichuela, Nor Alia D. Sultan, Maris Nicole O. Villaluz. Ang susunod na pangkat ay pangkat Dado Banataw sa pamamatnubay ni Ginang Lilibeth de Guzman Agpoon. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Hashim A. Andog, Lance Matthew E. Bonayo, Dustin Kirk B. Diaz, John Carl E. Gagante, Mark Hayden G. Ibanez, Angelo Llanera, Marcus Drake B. Mawili, Arnel R. Padilla, Angelo D. Pandino, J.M. M. Peraren, Waniel B. Sevilla, John Jester T. Tibtib, Carl Vincent A. Verdadero. Mga batang babae, Akisha May J. Abalos, Rian May G. Alvarez, Alexis Cyrene B. Aninag, Resi Rines J. Valieta, Melody B. Cloma, Jessica C. De La Cruz, Ashley Kimberly B. De Los Santos, Raisa Kent C. Hidalgo, Luis Gwen T. Levendino, Hannah May B. Martinez, Rabi Milagroso, Saberly R. Montejo, Chloe Kate D. Olita, Ken Cyril R. Omek, Princess Queen Sapphire T. Ortiz, Hailey B. Padriagao, Precious Lara May N. Pinca, Daniela Luisa C. Rosario, Jean Ashley T. Silaga, at Janica Alaysa Y. Vergara. Ang susunod ay ang pangkat Daniel Dingel sa pamamatnubay ni Binibining Sheila Gumaro Hove. Palakpakan po natin sila. Ang batang lalaki, Derek Ray R. Galot, Renz A. Cagudo, Nathan J. C. Cayanes, Kurt Azen A. Sernal, Sebastian U. De La Vega, Mark Joseph A. Jonaldo, Dave Jeswer L. Endrano, Matt Lord B. Esquilo, Jmar C. Marana, John Ray T. Parano, Dan J.L. D. Riota, Ernesto B. Rosales Jr., John Paul D. Rosauro, Luis Miquel B. Sodusta, Niel T. Tangona. Mga batang babae, Dayan Rian M. Banal, Sian N. Bolado, Roland May Cabocho, Roxette Nice A. Camado, Maria Cherry B. Carlos, Ma Chana B. Katipay, Chilian Tricia B. Kizon, Kate Denise A. Patriarca, Rosie A. Reyes, Irish B. Roa, Fiona Salem, Nicole B. Sana,
Mary Joy Sauro, Miriam L. Suryo, Noela Janine Tolly, Kimberly R. Tum, Crystal Rain M. Villanueva. Ang susunod na pangkat ay ang Dr. Abelardo B. Aguilar sa pamamatnubay ni Ginang Ameline Viernes Garcia. Palakpakan po natin. Mga batang lalaki, Giancarlo L. Basilio, Rainier B. Boleros, John Michael B. Bonicarlo, Micaeli A. Cabotaje, Jason Carl Gian F. Calio, Alnor G. Casan, Kirby James B. Enero, Iran Kian M. Gambot, Will David V. Garcia, Sherwin M. Gutlay, Saidamen O. Hasan, Kyle Agustin D. Labrador, Rain Alex M. Mirabete, Carl J.B. A. Ocharan, John Mark O. Prado, John Joshua Dave M. Velasquez. Mga batang babae, Madeline V. Baez, Princess Anne Y. Bautro, Regine Joy Z. Bonayog, Nicole N. Bongay, Lady Jane B. Cabangon, Ma Angelica B. Serio, Ika B. Dakula, Rene Maris G. Dahunan, Cristina M. Gallardo, Princess Liana A. Guno, Micaela F. Manliques, Ashley May Q. Manos, Mylene M. Martinez, Jana Cristal V. Montano, Erica S. Rillo, Ma Cassandra C. Sanchez, at Eliza May A. Ungriano. Ang susunod na pangkat ay Ernie Baron sa pamamatnubay ni Ginang Jenny B. Beltehar. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Kenjin G. Abestilla, Jancel F. Abquilan, Lawrence Q. Angkiliano, Kent Gabriel T. Canillo, Kevin B. Kapinig, Kenneth R. Corridor, James Patrick A. Lorenzana, Lawrence E. Maray, Ismael P. Montor, Denmark R. Sauro, Raymart R. Sigid, Allen Jack F. Torref. Mga batang babae, Lian Jazz S. Ardales, Janina M. Asnawi, Sam Justine M. Asuncion, Shakira Rose B. Baez, Tiziana Shea B. Bertos, Rian Yasmin J. Flores, Andrea Joyce R. Globio, Daisy John Orly A. Gonzalez, Shaina D. Jovero, Precious Sofia Angel C. Magayaga, Angela Nicole M. Mayo, Princess Marian D. Mayo, Queenie May M. Pastorete. Ang susunod ay ang pangkat Eulogio Tibay sa pamamatnubay ni Binibining Rachel Joy C. Faina. Palakpakan po natin sila.
Mga batang lalaki, Gian James S. Bigornia, Stephen T. Calderon, Von Harvey E. Concepcion, Lysander Zoe T. De Leon, Francis Kyle E. De la Cruz, Romiel P. De la Cruz, Batang May Karangalan, Zedric Orchi N. De Mesa, Kaide Timoteo M. Fabro, Batang May Karangalan, Luis Anthony S. Fernandez, Damesley N. Jimenez, Brent B. Navarro, Christian J. R. Omboy, Vincent J. R. Omboy, Kyle Eliandre R. Santiago. Mga batang babae, Laika L. Balyonico, Jehan A. Bato, Breca May E. Bicas, Alpha Morelia G. Bordeos, Cassandra Hara Jane A. Condalor, Zukia Nicole C. De la Rama, Dana Sofia G. Delmo, Batang May Karangalan, Samantha P. Hisuler, Justine Jane D. Huwap, Julian Nicole Hamir, Antoinette B. Lagalagot, Crizel T. Mabini, Precious Iris D. Manangan, Johan Izra C. Mancol, Jazil Shane R. Norte, Lian T. Pareño, Janela Den M. Salcedo, Johanna Teres B. Santelices, at Romilly Iya A. Soria, Batang May Karangalan. Ang susunod ay pangkat Fed del Mundo sa pamamatnubay ni Ginoong Michael B. Estrada. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Allen James Ang, Cedric Josuade R. Arintok, Aldrace T. Asis, John Jacob G. Burillo, Vash Austin S. Condes, Denmark L. Coralde, Yu Nick Q. Ginto, Patrick M. Manawis, Argel L. Rubia, Lan Cyrus I. Ruiz, Carl Gabriel D. Sanga, Joe M. Allen M. Santiago, John Anderson C. Tapanan, Dwayne S. Toscano, Gilbert A. Valenzuela, David John P. Yusala. Mga batang babae, Laifa A. Ampaso, Ayesha Lindsay B. Balboa, Batang May Karangalan, Angeline B. Bonicarlo, Cristel Jane M. Carrillo, Althea May E. Curimao, Kim Cyril P. Dagdag, Pauline P. Daza, Dayan Marie S. Diculayan, Rian A. Felipe, Jade Elaine J. Galina, Rima Sachiko S. Lining, Shelo May G. Lo, Ellen May V. Matunding, Alea A. Medalya, Angelica A. Panaligan,
Arwena Olivia G. Pongyan at Charmaine S. Suarez. Ang susunod ay ang pangkat Fernando Canon sa pamamatnubay ni Ginang Lea B. Tronueva. Palakpakan po natin sila. Batang lalaki, Aladin G. Abeloza, Rensky S. Gala, Austin Ames R. Gutierrez, Edward Kyle M. Hamilano, Anthony C. Llagas, Muhammad Nor Miguel F. Macapunda, Richmond Aldrin O. Mendoza, Benginard Nofuente, Christian M. Pinca, Sandra James V. Tajo, Jacob Jayan L. Velasco. Mga batang babae, Princess Rafika A. Ahmad, Christine Joy M. Apa, Lovely L. Dahunan, Maria Eliza May V. Daria, Angel E. De La Cruz, Princess May D. Fabe, Logil Benef Elise T. Gabriel, Mylene L. Mabunga, Rohaida A. Makabayaw, Andrea May A. Miranda, Ayesa S. Odron, Cassandra G. Ortiz, Pretty Scarlett A. Padilla, Jewel Kai C. Putian, Maria Nicole E. Rolona, Samsia M. Saibin, Heli Eunice M. Sales, Gila C. Taruk, Sofia Rain M. Valenzuela, at Jermaine Angelique R. Villanueva. Ang susunod ay ang pangkat Francisco Kisumbing sa pamamatnubay ni Ginang Arlene A. Duarte. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, John Ivan G. Agukay, Rayson L. Aguilar, Job Ernest R. Alan, James B. Arreglo, Jopard M. Bayre, Allen Ray F. Castellon, Kyle Vincent C. Ceriles, Jan Ruiz C. Clabaton, Harry Lex N. Cometa, Ronald Alan B. De La Cruz, Rani D. C. Florendo, Philip Lloyd B. Forio, John Albert B. Gantalao, Jeter M. Manzano, Rocky J. C. Pelaez, Joab Abiel N. Pinla, Christopher G. Treclaro, Aljon A. Renalda, Lee James R. Saldivar, Jeff Daves P. Todd. Mga batang babae, Pia Y. Albarico, Princess Jane M. Bakay, Casey C. Bauzon, Roche May C. Buba, Princess A. Dechon, Princess Maylene E. Felices, Jeneline Janice P. Fernando, Dana N. Fortunato,
Sheena May N. Galvez, Kathleen B. Gilay, Trishabeth B. Mabalot, Lorene R. Mariano, Alena A. Medalla, Carla Luis S. Misterio, Madison Kimberly Nicole S. Oleta, Denise Cassandra C. Pineda, Risa Jean A. San Lorenzo, Aliana Nicole Tubilara, Julie May C. Salamela. Ang susunod ay pangkat Gregorio Sara sa pamamatnubay ni Inang JC A. Bayagan. Mga batang lalaki, Kyle Cedric C. Adupe, Jason C. Anova, Frank J. P. Cordero, Bill Gates M. de Guzman, Fahad V. Dimna, Carl Winston R. Iray, John Efren P. Moralga, Jerwin M. Valdez, Jeans P. Sarataw. Mga batang babae, Ashley L. Bisnar, Love Vyra C. de la Cruz, Queenie A. de la Mines, Benice Crisane R. Deloria, Maria Beatriz A. Diaz, Trisha Venice D. Domel, Princess Arian B. Legaspi, Janela A. Magtango, Aldria F. Ortiz, Erica Audrey S. Padilla, Isaiah Grace B. Penones, Princess Jewel E. Pepito. Ang susunod ay ang pangkat Luz Oliveros Belardo sa pamamatnubay ni Ginang Ma Victoria A. Sigaral. Palakpakan po natin. Mga batang lalaki, Gary Glenn F. Aihon, Prince Amir B. Caballero, Sian William B. Castillo, JBM Deloro, Godwin Lawrence I. Dumont, Francis James L. Falcotila, Jesse B. Gavieres, Marcos Angelo G. Lapore, Kurt M. Mabulay, Aaron Jan S. Mailas, Dalkent B. Realizan, Janry V. Salvador, Dustin Rain R. Susito, Chonsei Cesar G. Valerio, and Armando R. Viduya Jr. Mga batang babae, Princess Chenaira B. Abdila, Leticia Ayesha E. Ambagan, Daniela Rio S. Bautista, Princess B. Bravo, Camille M. De Quintos, Denise Lorraine S. Titulaya, Alia Shane E. Doronya, Savannah S. Gaton, Jesslyn P. Lapuerta, Ashley Jane D. Liao, Kirsten Rian T. Malda, Amalhaya B. Mangutara, Cherry May M. Parsini, Candice Claire T. Pepito, Olivia Stephanie M. Tabora, Hannah Rose B. Ang susunod ay ang pangkat Magdalena Villaluz sa pamatnubay ni Ginoong Alvin B. Junio. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Loeric A. Arinais, Mark Sargent P. Badidles, Romel Andre P. Bahada, Christian F. Caballero, Frix Ayan L. Cabangan,
John Christopher S. Cacho, Francis Joyner R. Caigas, Rafael Ken S. Dangilan, Emmanuel J. A. Titan, Jared Jane A. O. Garin, John Errol J. Loteria, Kirby D. Martin, Luigi M. Salibio, Wilfredo N. Soscoso Jr., mga batang babae, Jamela V. Asprek, Janine E. Balise, Jeneline R. Bandasan, Martina D. Blardoni, Ashley Jane V. Bonicarlo, Nika Cañete, Angel Kate F. Claros, Gabriela E. Cortez, Mary Grace B. Gabriel, Sanel Joseph D. Gibilagin, Eunice Jansel M. Guyal, Arlene Jane T. Guria, Janelle E. Lambarte, Janina C. Linsagan, Julian C. Manjares, Cheska C. Matinu, Jerry Ann A. Mila. Ang susunod na pangkat ay ang pangkat Ramon Barba sa pamamatnubay ni Ginang Josephine V. Fernandez. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Sailani M. Abaton, Aldrin Y. Alemania, Cyrus J. B. Balbarino, Travis Agazageus O. Balondo, J. Arvin D. Estilier, Rain Kenneth S. Jalandonio, John Samuel D. Manahan, John Richard D. Neponcio, John Aaron Nunez, Raven G. Panes, John Axel D. Parungaw, Lance Michael S. Quimiano, Rancel R. Renardo, Louis A. C. Suarez. Mga batang babae, Honali C. Oberquez, Noeline M. Alvarado, Mary Grazel Carl M. Balbino, Angel C. Belosa, Danica G. Castrodes, Shaila Marie F. Cruz, Javel May B. Chavez, Ashley G. Escal, Jeneline M. Gamaro, Jane Catherine T. Gonzalez, Marian P. Gusila, Colette E. Luciano, Anika Zairil D. Luptu, Aliyah B. Mingilio, Rian D. Notarion, Mai M. Ofalia, Kimberly Chen D. Patukan, Zarina Antoinette S. Velez. Ang susunod ay pangkat Roberto del Rosario sa pamamatnubay ni Ginang Mirna Boca Malinaw. Palakpakan po natin sila. Mga batang lalaki, Justine T. Advincula, Acon C. Alminario, Samanudin S. Ampatwa, Paul Eleuterio J. Balolo, Ilwil Edmar L. Bondad, Jules Matthew L. Cavana, Justine R. Caldingon, John Paul S. De Jesus, John Gerald M. Diaz, Jared James G. Doctor,
Joper G. Itak, Joseph C. Gozon, Gabriel B. Lera, Dan Carlo M. Macabutas, Kenneth Nazorada, Christ Lawrence O. Santos, at Josh Ivan O. Vergara. Mga batang babae, Princess May D. Almero, Jonaline D. Asilo, Wendy May E. Balangay, Edris Angela Cabalfino, Jasmine Lou A. Centino, Princess Laika D. Emmanuel, Precious Ann D. Inieres, Razy Ann M. Escabusa, Mary Jane V. Espina, Rachel L. Limbo, Ana Kyra C. Macalantong, Cassandra Gmail R. Pangan, Nancy A. Rigorgo, Princess Natalie M. Salvio, Alexa Tiffany Sevilla, Larissa Clear B. Tintin, at Nadine Zamora. Sa paggawad ng medalya ng karangalan, sa mga nangungunang mag-aaral ay hinihiling namin ang kanilang mga magulang upang igawad ang medalya sa kanilang mga anak. Joy L. Adalia, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Agapito Flores. Nagkamit ng ikawalong pwesto sa pagsulat ng editorial writing sa District Press Conference. Nakamit ng ikatlong pwesto sa District ESP Poster Making Contest. Micaela Kirsten B. Angolo, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Agapito Flores. Nagkamit ng ikalimang pwesto sa editorial writing sa District Press Conference. Ayesha Lindsay B. Balboa, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Fe del Mundo. Romiel P. de la Cruz, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Eulogio Tibay. Dana Sofia G. Delmo, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Eulogio Tibay. Marifel Dura, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Kaide Timoteo M. Fabro, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Eulogio Tibay. Jaden Charles B. Gonzaga, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Agapito Flores. Supreme Pupil Government President, nagkamit ng unang pwesto sa News Writing District Press Conference. Athalia Braindal B. Hulaton, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Agapito Flores. Nagkamit ng unang pwesto sa pagsulat ng lathalain sa District Press Conference. Christoph Kent F. Nodado, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Krista May S. Pacon, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Bryxen Brian M. Keaton, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Benjamin Cabrera. Romilly Iya A. Soria, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Eulogio Tibay. Allen Jack F. Torrefiel, batang nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Ernie Barol. Bigyan po natin sila ng masikabong palakpakan. Pagkilala sa mga magulang ng mga batang may karangalan. Ginoo at Ginang Adalia, Ginoo at Ginang Angolo, Ginang Balboa, Ginoo at Ginang de la Cruz, Ginoo at Ginang Delmo, Ginoo at Ginang Dura,
Ginoo at Ginang Fabro, Ginang Gonzaga, Ginoo at Ginang Hulaton, Ginang Lodado, Ginoo at Ginang Parcon, Ginoo at Ginang Kiton, Ginoo at Ginang Soria, Ginoo at Ginang Torresiel. Pababaunan ang mga nagsipagtapos ng mahalagang mensahe mula sa ating mga panauhin na ipakikilala ng ating punong guro na si Dr. J. V. Oreta. Ang una pong magbibigay ng mensahe ay ang ating kinatawan sa Kongreso. Bago po siya pumasok sa larangan ng politika, siya po ay naging artista noong kanyang kabataan at naging mamamahayag sa telebisyon. Kalaunan, naging lingkod bayan siya bilang konsehal ng lungsod Quezon ng 3 termino. Siya po ay kabiyak ng ating minamahal na konsehal Winston Castelo at ngayon ating kinatawan sa Kongreso. Mga kaibigan, bigyan po natin ng virtual na palakpak ang ating kagalang-galang Precious Hipolito Castelo. Congratulations, graduates, students, and learners. We are very proud that you have reached this far and you have finished a milestone in your lives with flying colors despite the big challenges that we have gone through because of this pandemic, COVID-19. The absence of face-to-face classes, and you have to undergo Zoom and online classes. Nevertheless, our parents and our school teachers were there to guide and protect us and support us all the way. Thank you very much. On behalf of our number 1 counselor, Winnie Castelo, this is your Congresswoman Precious Hipolito Castelo of District 2, Quezon City, wishing you all the best of happiness, health, and success. Reach for the stars and aim high. We're with you all the way to support you and guide you. Thank you very much. Congratulations at mabuhay po. Ang susunod pong magbibigay ng mensahe ay ang ating ina ng lungsod Quezon. Siya po ay kaisa-isang anak na babae ng ating butihing dating punong lungsod, Feliciano Sani Del Monte. Siya po ay nag-aral at nagtapos sa mga paaralan ng St. Pedro de Poveda, Ateneo de Manila University, University of Leicester, at University College of London. Siya po ay nahalal na pangalawang punong lungsod ng 3 termino bago naluklok bilang punong lungsod ng lungsod Quezon. Mga kaibigan, ang ating kagalang-galang na punong lungsod, Josefina Tania Joy Del Monte Alimon. Isang mainit na pagbati sa lahat ng minamahal naming grade 6 completers. Gaya ng inyong mga guro at magulang, ipinagmamalaki namin kayo. Alam ko na hindi naging madali ang taon na ito para sa inyo at sa inyong pamilya. Kung kaya't makakaasa kayo na patuloy kaming magsusumikap na gumabay sa inyo katulad ng pagtugon sa inyong mga pangangailangan, modules man, school supplies, tablets at internet allowance. Bilang dating estudyante rin at kalaunan ay propesor, gusto kong ibahagi sa inyo na ang pagkatuto ay hindi lang natatapos sa pagbabasa o nasusukat sa exams at quizzes. Ang tunay na pagkatuto ay nakikita sa ating pakikipagkapwa-tao at pag-aalaga sa ating komunidad. Sa inyong pagtatapos ng elementarya, naway baunin ninyo ang inyong mga natutunan at magsilbi itong inspirasyon na patuloy na magsikap upang makamit ang inyong mga pangarap. Patuloy ninyong harapin ang mga darating pang pagsubok na dala ang mga naging karanasan ninyo. Ang inyong lingkod at ang aking mga kasamahan sa lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon ay nandito, palaging handang umalalay sa inyo. Kayo, aming minamahal na mag-aaral, ang aming inspirasyon. Muli, isang maligayang pagbati
sa inyong pagtatapos. Mabuhay kayo lahat! Ang susunod pong magbibigay ng mensahe ay ang ating minamahal, masipag at mabait ng direktor ng pambansang punong rehiyon. Siya po ay nagpasimula ng Quality First, DepEd Manila, where excellency is a lifestyle. At ngayon ay itinutuloy niya dito sa pambansang punong rehiyon. Mga kaibigan, pasalubungan po natin ng virtual na palakpak ang ating minamahal, Dr. Wilfredo E. Cabral. At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summoned the will, they now become our reality. Your forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We, your DepEd Prime NCR family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably, celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The corona coaster will sooner or later stop. And in due course, the Coronamageddon will be the thing of the past. By then, you graduates and will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure
that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Ang muli pong magbibigay ng mensahe ay ang ating ina ng kagawaran ng edukasyon. Mga kaibigan, ang ating minamahal na Sekretary ng Kagawaran ng Edukasyon, Secretary Leonor Liling Magtolis Riones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners,
and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations,
the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity.
the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Maraming salamat po sa inyong napakahalagang mga mensahe na ibinahagi sa amin sa araw na ito. Natitiyak po namin ang inyong mga mensahe ay magsisilbing inspirasyon at gabay para sa mga nagsipagtapos sa kanilang pagtahak sa bagong landas ng pakikipagsapalaran tungo sa maunlad na kinabukasan. Ngayon naman po, pakinggan natin ang talumpati ng pagtatapos na ibabahagi sa atin ni Krista May Parcon, batang nagkamit ng karangalan. Sa kapwa ko magsisipagtapos, sa mga magulang, sa mga minamahal naming mga guro, lalong-lalo na sa aming punong guro na si Dr. J. Fioreta, at sa buong pamunuan ng paaralang elementaryang Benigno Aquino Jr. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa mahalagang pagkakataong ito, inais ko pong pasalamatan ang ating mga masisipag na mga guro na nagsilbing pangalawang magulang na walang sawang gumagabay at matyagang nagtuturo sa atin. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang matinding pagsubok na nagpapahirap sa ating bansa, ang pandemya na dulot ng COVID-19. Maging ang larangan ng edukasyon ay hinamon ng pandemya, kung paano may pagpapatuloy ang aming pag-aaral. Kaya salamat na lamang, dahil sa kabila nito ay tuloy-tuloy ang aming pag-aaral. Nais ko ring ipaabot ang taos-pusong pasasalamat sa aming mga magulang, na kahit may pandemya at pahirap din ito sa kanila, ay nagagawa pa rin kaming itaguyod at suportahan sa mga pangangailangan namin sa pag-aaral. Natapos namin ang pag-aaral sa taong ito dahil sa pagtutulungan ng bawat isa. Kahit anumang pagsubok ay kayang matagumpayan kung may pagtutulungan. Naway magsilbi itong isang paalala upang tayo ay magpunyagi na magkaroon ng maayos na bukas at kapaki-pakinabang na mamamayan sa hinaharap. Kaya sa kapwa ko mag-aaral na may iwan dito, sana ako ay maging isang inspirasyon o modelo upang kayo rin ay magsikap sa pag-aaral. Sa mga guro ko na nagbigay sa akin ng mga parangal, ako po ay labis na nagagalak dahil naging bahagi kayo ng aking buhay. Ano man ang aking marating sa buhay na ito, sa darating na mga panahon, ay hindi ako magdadalawang isip na ipagpapasalamat ito sa inyo. Naway kung saan man ako mapadako, ay nandyan pa rin kayo, at bukas palad para sa akin. Sa aking mga magulang, maraming salamat po sa pagmamahal at paghubog ninyo sa akin, na maging mabuting bata at taong may pagmamahal sa Diyos. Lagi kayong nandyan na nakagabay, kaya anuman ang tagumpay na mararating ko, ay inaalay ko rin po ito sa inyo. Hindi ko po matutumbasan ng material na bagay ang sakripisyong inyong ginagawa sa akin. Muli, isang mabiyaya at magandang araw sa inyong lahat.
Ngayon naman po ay hinihiling na magsitayo ang mga nagsipagtapos para sa kanilang panunumpa ng katapatan sa pangunguna ni Krista May Parkol, batang nagkamit ng karangalan. Inaanyayahan ko ang aking mga kamag-aral para sa panunumpa ng katapatan. Tumaya tayong lahat at itaas ang ating kanang kamay. Kaming mga nagsisipagtapos ay taos-puso nangangakong magiging tapat sa aming kapwa, paaralan, bayan, at Panginoong Diyos. Isa sa buhay namin ang mga mabuting gawi at asal na aming natutunan. Sisikapin namin mapaunlad ang aming sarili, ang aming pamilya, at ang ating bayan. Higit sa lahat, panatilihing buhay sa alaala at ipagpapatuloy ang aming adhikain at simula ng ating magiting na bayan. Kasihan nawa kami ng poong may kapal. Ngayon po'y pakinggan natin ang pangwakas na awit na pinamagatang Panibagong Bukas. Hitain ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, malaki ang alaala na sa ating nadaan. Hindi nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan, ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, lalaki ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magpaalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, lalaki ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay Po ng pamunuan ng aming paaralan at ng mga guro, taos-pusong binabati namin ang mga nagsipagtapos, ang kanilang mga magulang, mga gurong pumatnubay, sa lahat ng mga tumulong, nag-ambag ng mga medalya at gantimpala, sa mga panauhing nagsidalo at nakiisa upang maisakatuparan ng maayos ang ating programang ito. Muli, maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.